So, hello guys. Bago ang lahat, pag-subscribe mo kay Amazing, no? Patalastas muna tayo guys, no? So, okay? Good morning again guys. This is yours truly, no? May papakita lang tayo, no? Today is Tuesday. Ang unang pasok ng winter dito, no? So, kung nakikita nyo, may isa pa nagja-jogging, no? Guys, nagja-jogging siya. Yan. So yung kaganapan, no? Despite nga nag-ulan, nag-jogging pa si Tutong Balotong. So this is our view and our place, no? Yan. Makikita nyo, grabe. Foggy today. Ang unang pumasok ng winter dito sa Israel, no? So this is it guys, ang kaganapan dito, no? Ito yung winter. Ito yung ano niya. So okay, sa pagpatuloy mamaya, no, kung ano pa yung makikita natin dito sa place na kung saan tayo ay dito nagtatrabaho. Yan ang bus guys, oh. Yan. Ito yung bus nila. So okay guys, let's the show begin. So okay, maraming salamat, no, sa pagtangkilik nyo sa channel natin. So okay guys, thank you. At see you sa mga vlog natin, no, sa channel natin. I hope magkita-kita tayo doon. So okay.
evolutionary process going on. But mankind won't be destroyed. Share nyo, guys. The fact that you and I are working here